mainit. Ayan. Dito tayo sa labas. Punta tayo sa labas. Ayan. Ayan. Dito tayo sa ano? Dito tayo. Ayan. Sobrang init sa labas. Mainit ngayon mga bibilab. Ayan. Naku. Sira yung beauty natin. Ayan. Ano yung tinatawag niya? Lalabas tayo. Kalas kali! Ayan. Kung ano-ano na naman yung kinukuha niya dyan. Kinukuha sa tanda yung basura. Naku. Sobrang init. Ayan. Aalis na tayo. Ayan.